Okay, video vlog check and good morning guys. Today is our day 2 here at the Mountain Lake Resort in Cavinti, Laguna. So hindi na ako nakapag-video ng any sunrise or any of our breakfast. But ito yung kinain namin ngayon. Ayan, ang sarap ng kusino. Sobrang daming serving nila, grabe. And today, we're preparing na for a golf tournament. Hindi naman siya golf tournament actually. It's a golf. Kailan kami mag-golf. At syempre, yung Mountain Lake Resort, ang kanilang main attraction here is their golf course. So, mga kasamahan ko, ayan. Ayan. We're going to ride. Okay, may lisensya ba kayo? So, ayan. So, ano ibig sabihin niya? So, ako pala magmamaneho. We're going to ride the golf cart. Ayan. So, kailangan pa ito 2 hands. Okay, video vlog check. Nakakatawa. Minaneho namin yung golf cart. Di naman pala sa amin yun. Kumbaga, may pala ibang gagamit doon. Yikes! Yung golf cart namin, dalawa lang pala. So ito, angkas kami dito. Doon ako sa kabila. Ay, maliit pala yung isa, ano. Kasya ba doon sa likod? Dito sa kabila. May backride yata ito eh. Ito, may backride ba dyan? Ay. Masarap kang imaneho? Oo. Para lang ako nasa bump car. Sa cart, eto si Sir Ash, tsaka si Dab. Kinuha nila yung cart, kita nyo. Hindi daw sa amin yun. Kinuha nila, char. Wait lang ate, ayan na, video. So guys, ganito daw kung paano pumalo. Yan. Oh, ha? Ulit isa pa ate. Ilang beses na ako nakatry ng golf, parang ito ang yung pinaka-complete run at ang gagawin namin eh. I'm not sure. Sige nga ate, i-ano mo sa akin. So guys, Nay. Tago. Fire in the hole! Wala. wala. Wala yung bola. Nagtatago kami, baka kasi tama ng bola. Shot! Wow! Saan? Ah, yun. Yun, oh! Pwede na. Naku, labas pa ang puwit. Yun! Forward ka lang pa ng konti. Yun! Yun! Pero panalo ka dun sa... Ayun. Ate, pwedeng isa pa. Okay. Pangit. Ditong angle. Kasi mga 10 bola, magaganda yung lipad ng bola natin pag naka 10 bola tayo. Pero hanggang 2 lang tayo. Mabilis ka! Dandahan! Oh! Walang iyak, Gab. Bilis mo magpatakbo. May video ako sa ganun. Okay, punta na tayo ng Bicol. So, kami sa tabi ng lake na for the final drive. Golf drive. Eh kanina nga So, lahat sila nagpa-vlog about their challenge, golf challenge. No? So, challenge namin, yung bola, papatawirin namin ng ilog, papunta rin sa kabilang So, field. ngayon, ang pinakang challenge... Ang prize namin ay 100,000 pesos kung sino makapunta ng bola doon. So, let's do it. Yun! Bye-bye! Uy! Failed. Again! Paano yung mga bola? Nakukuha pa ba yung mga bola doon? Ay, hindi na! Failed po ulit. Shucks! So, better... Ay! Failed. So we are back here in our Mountain Lake Resort clubhouse. So kakatapos na namin mag-golf at after that nag-bicycle kami. Super fun ang bicycle ride namin. At ay picture namin nag-bicycle kami. So yun, di ba ganda ng picture namin para kami nag-Stranger Things Season 4. Diba? So ngayon, pahinga muna kami saglit. And may tubig dun, di ba? May tubig.
very relaxing tong trip na to. Relaxing siya, but Relaxing. tiring. Oo. Nakapagod. Relaxing na tiring siya. Pero, di ba? Hindi siya yung parang malayo yung pupuntahan mo. Diba? Dito lang kami, marami lang kami nagagawang activities. So, just relax. So, refreshment muna kami while we wait for the next adventure. Our lunch na pwede niyong orderin dito sa Mountain Lake Resort for your breakfast, lunch, or dinner. So yan, kain muna kami and later, more activities. So this is it. We're saying goodbye to our hotel room kay Mountain Lake Resort kasi 1 PM lang kami dito and we're going to transfer na sa Marina for more outdoor and water sports adventure. So nakapack na yung mga gamit ko. Yan. Rash guard na ako, naka-sunblock na ako, and we're good to go. So, see you there in Marina. Ice cream eh, oh. Oo nga. May ice cream. Convenience store sila dito sa loob ng resort. Okay, video vlog check. We are now back here at the Marina at we're going to do some kayaking, swan boat, lake cruise. So we're going to explore the CALIRAYA Lake. Excited na ako dahil malamig ang tubig at malamig ang hangin. It's already around I think 2 PM yata or 3 PM. So we are maximizing our stay here at the Mountain Lake Resort. At it's weekend, Saturday, and there's a lot of people who are checking in, enjoying their weekend. So mga weekend warriors tong mga to. So they're very present every outdoor and extreme adventure nila. So Cavinti is the place to be if you want to do some adventure kasi meron dito Cavinti Lake, meron ditong Cavinti Falls, they have the marami pang iba pa. So yun. So in front of me is the Mountain Lake Resort na signage. MLR, that's Mountain Lake Resort, not Mar Rojas. MLR. MLR eh, no? Grabe. Oh. May politics pala dito. So medyo kalmado. I think may mga ano doon, no? Parang lake house doon. First time ko siya nakita, wala yan dati. So the kayaking trail is good. Maganda yung style nila. And oh, may speedo for the banana boat. Oh my god, bahala na later. So yun, preparing now for activities and let's check it out, y'all. Okay, like expand this action camera. Sony RX0 Mark II. So ayan, naka-selfie stick tayo ngayon. So ngayon, very improved na yung kanilang landing area for the people to ride the this canoe. And this is their swan boat, and we are entering the lake cruise at maganda rin kanilang ship. Dati para speedboat na maliit lang. Anong tawag sa ganitong klaseng boat? Ferry boat? Ferry. Ferry boat. I'll choose the window. Mas masarap sa window. Pontoon. Let's check it out, siya. Uy, ganda siya. Ito pala ang pilot natin. Oh, ano yan, yung golf cart.
Bigay mo rin. Oh! Paano naman? Kilala niyo? Ha? Alam po, yung... Pero vlog yung una, di ba? Ngayon, Oo. vlog. Oo, thank you. Ang pangalan niyo po? Ronnie. Nice to meet you po. Yung nung mga early 2015 yata na... Nag-search kasi ako eh, tapos may lumabas na kabindi. Talaga? Oh my God! Tamo? Effective pa social media natin. So, meron tayong YouTube viewers. So, thank you so much. Thank you so much. Explore kayo ng kabinti. Marami kayong makikita. Thank you, thank you. Kaya yun naman, no? Meron tayong YouTuber viewer. Ano Ron? Anong sabi niya? Sir? Kaya napanood nila yung old video ko na Mountain Lake Resort of mga 2015 yata or 2016. So, yeah. Effective ang YouTube guide natin, travel guide natin sa YouTube. Kaya yung mga resorts, thank you for inviting us. And nakakatulong kami sa mga travelers. Actually, nung una, hindi ko gano'n na-appreciate yung mga lake cruise kasi compare nung dati na we're using some kind of a speedboat. So medyo mabilis yung takbo namin tsaka nababasa kami. Pero ngayon, magandang yung ginawa nila. Meron silang parang ferry which can-accommodate around 20 feet, I think. So very relaxing, very calm, yung takbo, mabagal, tsaka hindi siya mauga, hindi siya nakakahilo. Kaya pop na pop itong ride namin. Very relaxing kasi super ganda ng view, sarap ng hangin, parang very fresh, walang pollution, at tsaka nating mo yung ng tubig. Everything is very green, sobrang ganda. Ito sa CALIRAYA Lake area. So malakita rin namin yung mga bahay na pinapang Airbnb. So yun. So, ayun si Loida. Uy, my God! Sayang, di ko na video! Nabengga pa naman siya. Grabe, that's the end of my our trip, Lake Cruise trip. So next naman natin si Kaya. Ibang style ng Kaya kailangan. Gusto na patakbo, nabengga kasi siya. Oo, napahiya ako. Do it. Gusto mo sumabay sa kayak? Ang Cascade Gab? Ang galing akong driver. Video vlog check. So I'm using a GOPRO camera, no? A head mount and a handheld. So ito yung favorite activity natin here in Mountain Lake Resort, kayaking. So let's check it out, yo. Pinagandaan ko to for many years. Finally, better SD card and a GoPro. So for the moment, saan ako dadaan? Okay. So guys, we're going now to the brave wilderness. My God, may halaman. Sa likod natin yun. Ah! My God! Ang galing ano ko. Oh my God! May alon! Oh my God! Kuminto muna ako kasi may alon eh. Ito na, yung pack.
Mild lang naman. Yun. Oo, nakakapagod yan. Bilis nyo ah! Huwagaan nyo ako. Oh. Alright. Sige. Okay, video vlog check. My experience for the kayak, super nice, super fun. At medyo nakakapagod, but super maybe next time of going back here sa Mountain Lake, grab a beer, a food, para pwede ako mag-picnic somewhere sa mga island ng CALIRAYA Lake. Sarap ang experience ko dito. Diba? So ito yung mga isang activity na pwede nyo gawin sa Mountain Lake, palipad ng drone. Yan, banggay mo yung mga nagkakayak doon. Okay, dude. Bring it up a little bit. That's the end of our Mountain Lake Resort adventure here in Gavinti, Laguna. So I hope you enjoy watching my video. At sana katulong tong well, sort of a guide for your travel and adventure during weekends, no? So thank you guys for watching. So don't forget to subscribe, like, and comment, and I'll see you at the next video vlog adventure. Sama ko ang Yogo and Cream Mobile. Yan. Sama namin si Jo and Gab. So pustahan tayo, mag-food trip kami mamaya.